Sa gentlemen, welcome again. At ngayon pag-uusapan pag natin ang isang klase ng lalaki na tinatawag na Omega Male. Ito yung mga kaugalian o characters nila. Ano ba yung mga Omega Male? Sila yung tinatawag natin matatalino. O si Rizal ba? Spider-Man or S Superman? <laughs> ngayon, ayan, alamin na natin. Ito ang mga sumusunod. Number one is their upfront in Prank. Ibig sabihin, sinasabi nila agad kung anong nasa isip nila, adamdamin sa'yo. prangkahan ba? Walang plastikan. Ganon sila. Number two is, out of this world, hobbies. Yung mga hobby nila. Kagaya ng ano ba, nangungulikta ng, pwede ganito. Toys. yeah Nangungulikta sila ganyan. Pwede rin yung mga bagay na di mo expect. Ganyan. O, mga ganito. Ang kinukulikta nila. Mga out of this world na hobbies. Pwede pa yung ganyan. Lalagyan ng beer. At yung mga weird stuff ba. Eh, kaya nga nerd sila eh. Ganon yung mga, kahit pa nga mga bote. Mga buti ng mga alak. Yung mga exotic. Ganon yung mga out of this world hobbies. Yan ang number two. And number three is child at heart. Sa spirit in, ano nila, mind. Sa kanilang kwant bata pa. <laughs> Child at heart. Alam nyo na, self-explanatory na yun. Batang-bata ang feeling nila. They're still young. Forever young. I wanna be forever young. Ganun ba? For? <laughs> They're not famous. Hindi sila sikat. Hindi sila nag-aabon ng fame. Five is, there's are no games. Hindi laro-laro sa kanila ang bagay. Ang buhay seryoso sa kanila. Hindi lang laro-laro. Number six is, he does not want to grow up. Ito yung minsan na grow up. Ayaw mag-mature. Kung alang, alam, yun na yun ang alam. Mahirap turuan ba? Ayaw, ayaw lumaki. Matured uh, psychologically ito. Uh, ibig sabihin yan. And next is honest and sweet guy. Alam mo na yan. Honest and sweet guy. Honest siya at sweet pa. <laughs> Self-explanatory. Number eight, helpful. Matulungin. Nine is he does not chase a woman hindi siya naghahabol ng babae. <laughs> hindi siya naghahabol ng babae. Babaeng naghahabol. Uh, pwedeng ka <laughs> Kasi nerd guy nga eh. Then, he keeps changing careers. Papalit-palit sila ng trabaho. Sila kasi yung tipong pag may problema, skip goat sila eh. Sila yung umalis. Ay, ayoko na dito sa trabaho. Pangit dito. Hanap na lang ako ng iba. Uh, next na naman. Pag hindi na nagustuhan, hanap ng hanap ng karir. Walang steady trabaho. Next, single in and unhappy in a relationship. Mostly, mga single sila. Hindi sila nasasatisfied sa anang relationship. Kaya, nagkanubya. Next, next. Hindi sila nagiging masaya in a relationship. Yan, single or unhappy in a relationship. Isa pang ibig sabihin nito ay, Omega Milk cares about a little about competition. Hindi siya nakikompet pa not follow society norms and leads life in his own way. Di sila sumasabay sa uso. O kung anong uso ngayon, suma hindi. They have their own life. May sarili silang prinsipyo sa buhay. Uh, bonus, bonus pa. Dagdag natin is intelligent, pero medyo mahiyaan din. Confident but not as spiritual. Ibig sabihin, nagdi-detouch siya. Matalino no nga naman pero nag-detach siya sa grupo. Humihiwalay ba? Kasi medyo may pagkayain. Clingy and insecure. Ibig sabihin, kapit. Minsan pakapit sa patalim. Nagre-rely sa parents, sa girlfriend, bla bla bla. Clingy. Indifferent to or may hit them. Minsan naiinis yung mga katropa dyan. Kasi may mga style niyang hindi maintindihan. Because of his nerdness. Alam mo na, matatalino tao. Minsan, are you crazy? Blah, blah, blah. Five, ay, mabunos. Poor hygiene. Minsan, hindi na sila naliligo. Especially yung mga busy person. Mga scientist. Kasi nga, matatalino. Wala nang time na mag-hygiene, maligo. Kahit medyo na yung damit. Oh, yung mga pawis-pawis. And lastly lang, social skills. Hindi sila masyado sa social skills. Ibig sabihin, makipag mingle-mingle sa mga tao, makipag vibes ba, maghakot ba, parang katulad ng alpha na may karisma. Ayan. Okay. A fun-loving but not unsp... Yun. Ang dami, ang dami pong ibig Ang Omega Mil kasi, gentleman. to cut the short. Ayun nga, nabanggit ko na yung mga yan, mga kugalian nila. Ito pa, yan pa. Ibig sabihin ng Omega Male, mm. Ayan pa, Omega Bill is not ambiguous in confidence but is to totally incapable of compatibility with the society. Omegas are known for their inability to fit in socially or operate under pressure. The Omega is traditionally the scapegoat for any failure. Yan ang Omega Mills. Sana may natutunan kayo dito. At sa next video, pag-uusapan din natin ang Gamma Mills. Thank you for watching and see you the next.